Good morning guys, Chosan. Today, kakagising ko lang. Actually, I have eye luggage. Tapos, ko. Pakita ko sa paano gamitin yung watermelon skin for facial scrub. So, look at my face first. Ito ang before. Yan. So, maghilamos ay. Tayo. Ano ba to? Nilagay sa fridge. Sa ref. Ganyan lang. Ginagawa ko to siya quite some time na siya pag meron kami watermelon, malamang. Lagay mo lang siya sa ref after niyang kainin, ganun. Or, basta, di ba, slice mo. Ganyan. Ang laki ng mukha ko din. Steady. Walang direksyon ang buhay mo. Last one. And then, wash mo na lang ng tap water. Or muna, mga 5 minutes. A few moments later. Shout out sa lahat. Shout out sa Kim Gooding. So, na tayo? Yung Kim. Tap lang. Huwag kayo, pag mag-wipe kayo ng face, huwag yung ganun kasi basta. So, yun. May kaibahan ba? Picture ko nga. Wala lang. Yun lang. Thank you sa papanood. Bye!